Ang ibang mga investment ay masyadong risky. Isang teknolohiya ang bahagyang mag-boom, ilang minuto lang ay bigla rin ito mag-crash. Ito ang nature ng investment sa stock market. Ngunit hindi kung mag-i-invest ka sa iyong sarili. At ito ang mainam mong gawin. Maaari narinig mo na ang katagang invest in yourself. Sinabi ni Warren Buffett, isang greatest investor of all time, na ang pinakamagandang investment na magagawa mo is mag-invest sa iyong sarili. At malamang walang sino man ang maaaring kumuha ng talentong ito sa iyo. Dahil ang investment na ito sa iyong sarili ay magbibigay ng mas malaking halaga sa iyong hinaharap. Kapag tinanong mo ang mga taong financially successful tungkol sa pinakamagandang investment na nagawa nila, ang common na sinasabi ng mga ito is ang pag-i-invest sa kanilang sarili. Tatalakayin ng video na ito ang 5 hakbang ng pag-i-invest sa iyong sarili. Bago tayo magsimula, i-like mo na rin ang video na ito at i-click ang subscribe button para i-recommend ni YouTube ang video na ito sa ibang taong nangangailangang matuto. Salamat! Number 1. Start small businesses. Alam kong tinatanong mo ngayon na paano naman naging investment sa sarili ang pagsisimula ng small business? Well, sa pagsisimula ng small business, sa bawat process nito, meron kang bagong natututunang kaalamanan. Hindi mo naman kinakailangan na magsimula ng malaking business, especially kung wala ka pa masyadong resources. Pwede kang magsimula ng business online kagaya nitong YouTube na sinimulan ko. Nung sinulan ko to, wala akong alam tungkol sa video editing o sa mga monetization sa YouTube. At naging mahirap din sa akin at medyo natagalan ako bago magsimula dahil hindi ko alam kung paano o ano ang aking goal. Dagdag pa dito ang maraming distraction. Ngayon ay na-realize ko na dapat ko pang paghusayan dito dahil magandang investment ito para sa aking sarili sa hinaharap. In fact, isa rin akong online franchisee ng delivery service na tinatawag na Tuktok na nagkakahalaga ng 16,000 pesos. Tinalakay ko rin ito sa isa kong video na pwede mo rin panoorin kung interesado ka. Hindi mo naman kinakailangan na magsimula rin ng YouTube dahil sobrang daming online business ang naglipanan ngayon na pwede mong simulan sa mababang kapital. Halimbawa, isa kang taong magaling tumugtog ng iba't ibang instrumento, gaya ng xylophone, gitara, at iba pang pwede mong maituro sa ibang tao. Pwede kang mag-hire ng ibang tao na tutulong sa iyo upang mag-video sa ginagawa mo o mag-edit nito. At gawin itong online course o kaya ibenta. At ang pinakamaganda dito hindi mo na kinakailangan na gumawa ng website dahil ngayon napakaraming magagandang platform na pwede mong pagbentahan gaya ng Fiverr at Skillshare. At kapag ikaw ay naging successful dito, pwede mo itong gawing legitimate business at palakihin pa. Pwede mong maibalik ang iyong puhunan at kumita ng mas malaking pera. Napakaswerte natin ngayon dahil kahit nasang parte ka ng mundo, halos lahat ng tao meron ng internet connection. Number 2. Learn valuable skills. Ang skill ay mas mahalaga kaysa sa knowledge. Gaya ng pagiging visionary, pagpapaunlad ng negosyo, social network, time management, pag-i-innovate at pakipagnegosyon. Isipin mo kung gaano kadaming impormasyon ang nakonsume mo nitong nakaraang linggo sa mga social media o sa mga napanood mo kung ano-anong bagay sa YouTube. Maaaring napakarami. Ngayon, gaano kadaming impormasyon na yun ang kapaki-pakinabang sa buhay mo? In fact, matututunan mo lamang ang napakaraming bagay na hindi mo naman mapapakinabangan sa iyong buhay. Consider this, gaano naman karami ang skill na meron ka? I guess kakaunti lang, pero palagi mo siyang ginagamit araw-araw. Kaya naman mahalaga ang mag-focus sa pag-a-acquire ng maraming skills. At sa bawat skills mo naman, ito ay nangangahulugan na bagong source of income mo. Pag maraming skills, mas maraming pwedeng kitain. Pwede kang manood ng kung ano-anong bagay sa YouTube o magbasa sa social media. Pero importante na alamin mo kung ito ba ay nakakatulong sa iyo. Halimbawa na lang, gumagamit ka ng Facebook at naglaan ka ng mahabang oras para pag-aralan kung paano maglagay ng mas magandang ads sa Facebook. Pwede mo siyang gawing source of income.
O pwede ka rin mag-aral ng pagiging graphic designer, web designing, o kaya copywriting. Napakaraming skills ang pwede mong gawing source of income. Number 3, invest in your productivity. Madalas maraming tao ang nagsasabi na time is money. Ngunit hindi ito ang totoo. Ang pera ay pwedeng kitain muli. Ang oras ay hindi na. Kapag ito'y lumipas na, hindi na natin ito maibabalik muli. Kung isa kang teenager, hindi ka na magiging baby muli. Kung isa kang adult, hindi ka na magiging teenager muli. Meron lamang tayong 24 hours per day. Kahit pa ikaw ang pinakamayamang tao sa mundo, hindi ka pa rin magkakaroon ng mas mahabang oras sa pinakamahirap na tao sa mundo. So, protektahan mo ang iyong oras sa iyong abot na makakaya. Kapag ikaw ay makakapag-invest sa kung saan mang investment na alam mo makakapag-save ka ng time, ito ay mainam mong gawin. Ang ibang tao basta-basta na lang nilang sinasayang ang kanilang oras instead na mag-aral ng bagong skills o magsimula ng side business. Dahil marami sa atin ay tamad. Kaya naman, kinakailangan na mag-focus tayo sa pag-i-invest sa ating sarili. Kung paano tayo mas magiging productive. Kailangan mo mag-set ng plano at mahalaga din na meron itong deadline tapos maglaan ka ng reward para dito upang mas maging productive ka. Ito ang aking paraan para mas marami ako matapos na bagay. Tandaan mo, time is the only thing you can't buy. Number 4, invest in your knowledge. Ilang minuto lang nakakalipas sinabi ko sa inyo na ang skills ay mas mahalaga kaysa sa knowledge. But, hindi nangangahulugan na ang knowledge ay useless na. In fact, pag mas marami kang alam, mas marami ang opportunity na pwede mong maspat. Sa pag-i-invest sa iyong sarili ay mahalaga na may sapat kang kaalamanan tungkol sa kung ano ang dapat mong gawin sa buhay. Isang paraan para mabuksan natin ang mga opportunity sa pagpo-focus sa pag-aaral ng mga bagong teknolohiya kung paano ito nagwo-work. Ang mga taong naiintindihan kung paano ang cryptocurrency nagwo-work, sila ang mga taong nagte-take ng advantage na mag-invest para makapag-save sila ng kanilang oras. Ngayon sila ay mga milyonaryo na at some days mga billionaires. Number 5, ang pinakamahalaga sa lahat, invest in your health. Protektahan mo ang nag-iisang asset mo, ang iyong sarili. Maraming mga kabataan ang hindi naglalaan ng pansin sa kanilang kalusugan. Kapag ikaw ay isang teenager o adult, ang iyong immune system ay maayos. So kahit kumain ka pa ng mga hindi masustansyang pagkain, malusog ka pa rin kahit walang ehersisyo. Ngunit habang tumatagal ang panahon, ang iyong immune system ay humihina at madalas ka na rin nagkakasakit dahil hindi ka naglaan ng pansin sa iyong kalusugan nung ikaw ay murang edad pa. Ngayon, kailangan mo maglaan ng mahabang oras para lang magpagaling sa ospital at ilaan ang pinaghirapan mong pera hanggang sa dumating ka lang sa punto na kailangan mo pang mangutang. Don't make that mistake. Huwag mong sirain ang iyong kalusugan para lang sa maiksing kaligayahan. Dapat kang kumain ng masustansyang pagkain at iwasan ang pagkaing makakasira sa iyong kalusugan. Huwag ka rin magpa-stress sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Subukan mo na lang maging masaya. Kailangan mo rin mag-ehersisyo. Importante yan. Tandaan, ang pag-invest sa iyong sarili ang pinaka-the best na investment na magagawa mo. Huwag mo sayangin ang oras na hindi ka man lamang nakakapag-invest sa iyong sarili. Ito ang 10 investment na ngayon patuloy kong ini-invest sa aking sarili. Ginagawa ko ang best ko para pag-aralan ang mga bago at ibang skillset at alagaan ang aking kalusugan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, inaanya kita mag-subscribe sa aking channel at huwag mo na rin kalimutang i-like ang video na ito para i-recommend tayo ni YouTube sa ibang taong nangangailangan nito. Salamat!